kapag biniro mo yung silinyador nito, papatayin ka nito. Never ako nagka-big bike, pero mga katodo, matagal na po akong nagmamaneho ng manual na motor. What is up mga katodo? Magandang umaga sa inyong lahat. At welcome po muli sa ating pinakabagong video for the day. So, for today's video, we're heading south as always. Meron lang tayong pupuntahan sa south. May importante tayong gagawin. It's been a while mga katodo. It's been a while kasi siguro more than a week nang nag-uulan. And walang hinto yung ulan, may bagyo. Actually ngayon medyo uminit lang ng konti, pero andyan na naman yung ulan. Ayoko sanang lumabas, pero kailangan nating lumabas. Importante itong ating lakad. So, wala tayong choice. Kasi kung ipagpapabukas pa natin, baka mas lalong hindi pa tayo makaalis. So, ngayon we're trailing South Luzon Expressway, going to south, going to Cavite actually. Mabilis ang lakad lang tong gagawin natin. I hope mabilis lang kasi ayun nga, tingnan nyo dun na banda, sobrang madilim na. Sana hindi tayo abuti ng ulan, pero pagka inabot tayo, wala tayong choice. We'll have to bear with it. So sa previous vlog natin, ayun nga mga katodo, nagpa PMS tayo. At ayun nga, sa na-share ko sa inyo, grabe yung katangahan na ginawa ko kasi hindi nakasaksak ang ating microphone, kaya half of the vlog wala kayong masyadong narinig. Pero ngayon, sinigurado natin na nakasaksak ang ating microphone. So sana naririnig nyo ako ngayon mga katodo. So ngayon guys, sit back and relax lang kayo dyan habang tayo ay cruising sa South Luzon Expressway. Alright. Okay, so ngayon nga pala guys, naka rain mode lang tayo, kasi madulas ang daan. Understandably, ilang araw na po, sobra, isang linggo na po na umuulan. Ihinto lang saglit, buti nga at hindi kami binaha kasi ang lugar ng bahay ko mismo ay bahain. Fortunately hindi binaha. So thank you Lord. So naka rain mode tayo ngayon at sana hindi tayo abutan ng ulan. Kahit pauwi na lang, tsaka naulanin. Sana ito papunta, hindi, kasi may mga dokumento at may pera tayong dala. So hindi pwedeng mabasa. Ha? Hindi po. Okay. Hindi ko na ipapasok, mahirap eh. Diyan na lang siguro sa may labasan. Thank you.
Alright guys, so andito na tayo sa ating destinasyon. See you later, alligator. Alright, so pauwi na tayo mga katodo. And super bilis lang ng ating biyahe. Isa to sa mga talagang malupitang perks ng naka big bike kasi nakakalusot-lusot ka. And at the same time, mabilis din. Kumbaga parang nakakotse ka na yung added benefit doon ay nakakapag singit-singit ka. Alright, so isa sa mga mainit na topic sa forum na kung saan ako part ngayon, or isa sa mga pinag-uusapan, kung pang beginners bike ba tong Ninja 1000 SX. Honestly speaking, no mga katodo, newbie lang ako sa big bike. Newbie lang ako sa big bike or sa 1 liter bike or litro kung tinatawag nila, or big bike at all. Never ako nagka big bike. Pero mga katodo, matagal na po akong nagmamaneho ng manual na motor. In fact, hindi po ito sa kung mababalikan ko ang aking kabataan, namamasada po ako ng motorsiklo or yung manual na motor dati doon sa probinsya sa Mindanao. Ngayon, makakumpara nyo yan siguro sa mga angkas, yan, yung mga ganyan, yung mga joyride. Pero dati, early 80s, 90s, wala po yung ganyan. So doon ang means of transportation namin is either jeep or motor, bus, ganon. So doon sa lugar namin, walang tricycle. Merong mga tricycle pero mas prominente yung mga habal-habal. Kumbaga, yan ang tawag doon sa lugar namin. So wala man akong direktang experience sa mga big bike, pero meron naman akong matagal ng experience sa pagmamaneho ng manual na motor. So kumbaga, ang ngayon na pinag-aralan ko lang talaga, or yung malaking adjustment na ginawa ko nung nagmaneho ako ng big bike, yung bigat ng motor lang ang pinag-aanohan ko. Syempre, maninibago ka sa bigat, maninibago ka sa mga modes. Pero kumbaga sa basic na pagmamaneho ng motor, may experience na po tayo doon. So para sa akin na isang 1000cc bike owner, kung ikaw talaga ay wala pa sa experience or wala pang experience, or kung ikaw ay kulang pa sa experience sa pagmamaneho ng kahit na anong motor, kahit mababang cc, wag muna to. Kasi iba yung pakiramdam nito. Ang dami mong adjustment na gagawin apart from sa bigat niya. Mag-a-adjust ka sa lakas niya, kasi napakalakas ng bike na to. Ito, kapag biniro mo yung silinyador nito, papatayin ka nito. So kung ako yung tatanungin na ikaw nagsa-start pa lang talaga na magmotor at wala pang masyadong experience, I'd rather go with lower cc muna. Siguro 400cc. Start ka sa 400cc. 400, 650. Kasi pabigat ng pabigat yan. 400cc to 650 pag may onting bigat na. And then kapag umakyat ka na ng 1000cc, ayan, mas lalong bibigat na siya. So doon mas masasanay ka sa power ng bike. At saka at the same time, mas gamay mo na kung paano yung galawan ng naka big bike. So my verdict is no muna siguro para sa isang hindi pa talaga sobrang eksperyensyado sa pagmamaneho ng manual na motor. So iba rin naman yung experience ng nakascoot ka
Iba rin naman yung experience ng naka-manual ka kasi lahat dito gumagalaw eh. Kamay para sa clutch, foot brake, handbrake, linyador, gagalaw. Itong kamay mo dito sa kaliwa para sa mga functionalities ng bike, kaliwang paa mo para sa cambio. So lahat yan gumagana, and then kailangan yung muscle coordination mo isasanay mo rin yan, hindi rin basta-basta. Woohoo! Alright guys, so hanggang dito na lang po muna siguro ang ating vlog for the day. Thank you so much for being there as always. Maraming salamat at meron na pong nag-follow sa atin sa ating Facebook page. Number 1 follower kung sino ka man. Good job sa'yo at maraming salamat. Also, kung umabot ka sa video na to guys, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. And I promise you na gagawin ko ang lahat ng makakaya ko para mabigyan kayo ng napakaganda or hindi man kagandahan pero napaka-quality na mga vlogs. So thank you so much for today. And pagpalain kayo, palaging tandaan na kapag nangarap ka, sipagan mo, kilusin mo at itudo mo. Alright.